Samantala, isinumite po ng isang mambabatas po sa La Union ang natanggap po na rice incentive bilang food at aid ng ilang individual upang imbestigahan ng kaukulang komite ng sangguniang panlalawigan nila matapos reklamo po na hindi umano fit for human consumption ang nasabing bigas. Binuksan pa mismo sa naturang regular session ang sako po ng bigas upang aktwal na makita ang kalidad nito na inilarawan bilang pinagsamang kulay abo at dilaw at medyo hindi kaaya-aya ang amoy. Isinumite bilang ebidensya sa Committee on Health at Agriculture upang malaman ang kalidad ng bigas ng hindi pa natutukoy na mga benepisyaryo. Dahil dito, itinawag pansin ng mambabatas kung dumaan ba sa wastong proseso ang pagbili ng alinsunod sa RA 9184 ang Government Procurement Reform Act. Nais malaman ang kasagutan kung dumaan ba sa tamang proseso ng bidding, magkano ang presyo ng bawat sako ng biniling bigas at sino ang mga naging benepisyaryo ng depektibong produkto at kung nasuri ba ang kalidad ng mga idineliver na bigas bago ipinamahagi. Git ng mababatas, nais lamang malaman kung nakamtan ang benepisyong maidudulot sana ng ipinamahaging rice incentive na dumaan sa wastong proseso na itinakda ng batas habang isinaalang-alang ang kapakanan at kalusugan ng mga benepisyaryo. IFM News. IFM News. IFM News.